kabataan po sa Dagupan City tinuturo na pinaka-apektado sa mga kaso po ng suicide. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Inihayag ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan noong Miyerkules na karamihan sa naitatalang kaso ng suicide sa lungsod ay kinasasangkutan ng mga kabataan, partikular ng mga estudyante. Ayon sa konseho, mas talamak sa kabataan ng psychological distress at online exposure na maaring magtulak sa tinatawag na copycat effect o panggagaya. Mental health problem is our long problem na. Problema na ho natin yan. Even before. Marami na ho tayong mga cases. Kaya lang ho, dahil nga ho sa social media ngayon, dahil ho digitalization, ang dami-dami na hong parang mas mabilis ho yung access ng mga tao sa kung ano-ano man yung gusto nilang malaman. Batay sa datos ng Department of Health, isa sa bawat 10 individual na may edad 18 hanggang 38 ang nakakaranas ng suicidal thoughts. So makikita po kasi natin sa pag-aaral po na 1 in 10 people is merong suicidal ideation. So that is in 100,000 population. So medyo mataas po siya. And mataas po siya sa mga 18 years old to 38 years old. So ito po yung mga client na binabantayan po natin. Naitatala rin umano ang pagtaas ng mga insidente kaugnay ng weather effect kung saan ang hindi maingat o sensationalized na pagbabalita ay maaaring manghikayat ng panggagaya. Dahil dito, inirekomenda ng ahensya ang pagdulog sa mga nangangailangan ng tulong sa mga serbisyong pangkalusugan kabilang ang crisis hotline na 1553. Po na yung National Crisis Hotline na pwede po nating tawagan 24/7. Ito po ay 1553. So libre po ito. So ang sasagot po dito is si National Center for Mental Health. Napaka-importante po kasi ng role ng media to help navigate our clients to avail health services sa mga centers or even sa mga hotlines na available po natin. Binanggit din ang kahalagahan ng mga naisagawang training sa media kaugnay ng responsable at maingat na pagbabalita upang maiwasan ang pagdami ng kaso ng suicide. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, dito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.